Hi guys, it's me again, Nielle. So today, I'm gonna teach you this simple look, yet a little bit of elegant naman siya. So ayan, so tuturuan ko kayo nito kasi may mga nag-request sa akin na gusto nila ng simple lang daw, pwedeng pang work, or hindi naman sila ganun ka-heavy makeup talaga. So, ginawa ko to dun sa mga gusto ng simple lang, pantrabaho, panggala, pampasyal, pwede na rin. So, let's start it! Hi, okay, let's start for our simple makeup look. So, I'll start with my foundation. This is from Fenty Beauty. This one is Pro Filter Hydration Long Wear Foundation. It's a medium coverage. Medium to full coverage. Kung gusto nyo pang daily, maganda siya. Especially for dry skin, this one is really perfect. Nagustuhan ko siya. Ito yung shades is 185. The good thing with this, meron siyang grapeseed oil, which is giving the instant hydration. At the same time, meron din siyang sodium hyaluronate for hydration and moisture. So, even wala kang primer, for me, pag daily, hindi naman ako laging nagpa-primer. Kung gusto nyo lang simple look, even without primer, it's okay. Okay? But make sure you have moisturizer. Meron kang skincare sa mukha mo. So, meron ka pa rin protection. Okay? So, let's start with the foundation. I'm gonna put it here. This one is light lang. So, you can put a little bit in your face. See that yung coverage niya, dahil konti lang nilagay ko, very light lang ha. So, parang natural, ano lang siya. Kasi nga, pang daily lang naman, simple mo lang naman, then spread mo na siya all over your neck. Usually, pag lalabas lang ako, or diyan ka lang, or dito ka lang sa bahay, dapat mga light coverage. Paano magabi? Masyadong ano yung mukha natin. Diba? Then, I will put a little bit of concealer kasi medyo yung aking eye bags ay kitang-kita. Konti lang, guys. I'm using the Sephora, okay? The Sephora concealer. You can use your ring finger since light lang naman to. Yan. See? Then, mag-set tayo ng powder. Everbelena compact powder, or you can use any loose powder. Minsan pulbo nga lang, okay na eh. So this one, may brush ako, itap ko lang siya. Ang maganda kasi pag nagpa-powder ka after foundation, siniset niya yung foundation mo para mas tumagal siya. Itong shades na to ng Everbelena, maganda siya, oriental. Since before, gamit ko na siya. Hanggang ngayon, gamit ko pa rin. Tingnan nyo guys. Diba? Natural lang yung finish niya. Okay? Or you can use also the sponge kung gusto nyo. So, let's go with the brows. So, etong brows na gagawin ko, ito yung dating gamit ko na brows. Pero, hindi ko na siya masyadong ginagamit, pero gagamitin ko siya sa inyo kasi napaka-affordable niya. This is Nielle. This is from pwede. At tingnan nyo kung magkano lang siya, 60 pesos. Napaka-affordable. Pero maganda yung finish niya. Of course, kailangan natin i-brush up ang ating kilay. Then, gamitin ko na siya. Ito talaga yung unang-unang ginamit ko na pangkilay, eyebrows. Kasi parang natural lang din siya. At syempre, affordable. Bigyan tayo minsan sa affordable. Kung maganda naman yung finish niya, di ba? Tsaka madali siyang i-blend. Di ba? Sobrang simple lang. Ganun lang siya. Then, sa kabilang side naman tayo, guys.
Okay? Then brush ulit. Ganyan lang siya. Hindi mo na kailangan mag-effort ng too much. Magkakakilay ka na ng buong. Yan. After ko gamitin yung Nielle na pangkulay, gusto ko talaga tong mascara na to ng hindi ko talaga to mawala sa aking kilay. Give Me Brow Mascara. Shout out pala kay Ate Susan. Ang gusto niya ng simple kilay. So, eto Ate Susan, kung hindi ka marunong magkilay, pwede mong gamitin lang to. Kasi pang mascara siya ng kilay. So, pampakapal na siya at the same time, pampa-define na siya ng kilay mo. So, yan. Don't forget. Okay. So, ayan na siya. Kita niyo ba yung natural, also. Diba? Then, let's start with the eyeshadow. I will use this concealer also. Gulo ko, no? So, konti lang. Kasi nga, ano lang naman tayo. Pwede nyo lang gamitin yung finger nyo. So, today, ang nagamitin ko ay Huda Beauty. My favorite palette. Okay, this one is a rose gold palette from Huda Beauty. You can use it. It has 3 finishes. Matte, shimmer, glitter. Ito yung mga matte sa ilalim. Tapos yung shimmer tsaka glitter sa taas. Sobrang ganda nito guys. Isa sa pinaka bestseller ng Huda Beauty to. Kasi marami kang magagawang looks. Pwedeng simple, pwedeng pang event. O diba? Tapos ang ganda ng color niya. And very pigmented siya. So, as you know, kailangan natin base or transition color. So I will use this very light color, this one. So dahil simple nga, sobrang konti lang ilalagay ko. Hindi ako masyadong mag-intense na eyeshadow. Other one. Then I will use this one. Pangalan niya is henna. Yung kanina sandalwood. Ito naman is henna. So this time, medyo darken siya. Gamitan ko siya na medyo precise or medyo maliit na brush. Dito siya sa corner. Ilalagay niyo. Okay? Corner eyelid. Then, blend out. Okay. Pag nag-blend ka from outer, then forward mo siya sa middle lid mo. So, ganyan na siya. Tingnan nyo na intense na yung gilid ng mata. And then the other side, again, sa outer corner ng lid. Then, I will get a more darker shade, which is etong si Coco, para mas mag-intense ulit siya. Gamitin ko na rin the same brush. I-tap-tap nyo muna siya. Pagka-tap nyo, dito time nyo siyang i-blend. It's very simple and easy lang siya, guys. Hindi siya ganun ka-effort gawin. Basta make sure medyo i-blend nyo lang siya mabuti, ha? So, pwede nyo rin gamitin yung medyo fluffy brush nyo to blend out. Okay? Tapos, maglalagay ako ng konting shimmer sa gitna. So, marami siyang shimmer color. So, pipiliin ko na lang itong sigurong trust fund. Okay? Medyo orange brown siya yung color niya. Gagamitin ko lang yung aking ring finger. Then, kunin nyo ulit maliit ng brush. I-brush out nyo lang siya para wala lang buo-buo dito sa top. Okay? Then, lalagay na tayo ng konti sa ilalim. Okay? Pwede nyo gamitin tong maliit na brush na ginamit mo. Gagamitin ko itong si henna ulit. Okay?
Ilalim konti. Dito lang siya si halfway ng ano mo. Yan. And, kumuha ko ng maliit na brush. Ito. Precise. Brush. Lalagyan ko siya ng inner corner ko nitong light color. Ito ay moon dust. Okay? Moon dust or bubbly, you can use it. Kasi pares naman siyang light. Itong palette na to, lahat magagamit nyo siya, guys. Kaya sobrang ganda nitong palette na to. Light lang guys ha, para hindi masyadong exaggerate kasi nga konti lang naman yung ano lang naman yung makeup look natin yun. Simple. Maglagay ka rin dito. Connect mo na siya. Ganyan. Okay? Kahit pa paano, nagkaroon ng buhay yung iyong mata. Simple lang. Then, maglalagay din ako ng konting eyeliner. Konti lang. Gagawin ko halfways lang. Okay? Oh, by the way, tart yung ginamit ko, ha? Halfways ng aking eyelids. So, I start from here in the middle. Sobrang nipis. Naglagay ng pa-wing. Maliit na wing. Sa other side naman. So, nag-eyeliner na ako. Ayan. Guys, sobrang simple lang. Okay? So, magna-nose line ako. Sobrang konti lang. So, gagamitin ko tong Slend. Sud pala. Ano yan? Sud. Sobrang light na light lang, guys. Para lang ma-emphasize yung nose natin. Kung hindi kayo marunong mag-nose line, may tip ako sa inyo, ha? Hindi nyo kayang gamitin tong brush. Pwede nyo siyang gawin is, kuha kayo, konti lang, as in konti lang guys. Lalo na pag medyo dark yung eyeshadow. Then, this way. Diba? May tricks yun. Hindi nagka-nose line na kayo. Sobrang konti lang kasi mas simple lang gagawin natin. Para lang ma-emphasize yung nose natin, lalo na sa mga hindi ganong katangusan, gaya ko. Kailangan kahit pa paano meron siya. Diba nagkaroon bigla? Then, pwede mo siyang i-brush ng konti. Brush mo lang siya ng konti since meron na siyang pattern. Brush up mo lang siya ng konti. Pati dito sa nose dito para mabawas-bawasan. Okay? Then, let's go with konting contour lang. It depends on yung nagkukontour kayo. Pero kasi medyo malaki yung face ko, you know, kailangan natin magbawas ng konti ng pangit. So, gagamitin ko tong favorite kong part. The multi-purpose, 3 kinds. The highlighter, blusher, and the contour. Lagi ko itong ginagamit lang. So, ito yung contour. Konti lang. Malalaking peslak. Ito yung ating mga pandaya. Buti nila na-invento tong contour. Kailangan natin to eh. Lalo na sa amin, napapanga. Ang bawas-bawas din yan. Diba, guys? Guys, and let's go with the blusher. I will use this blusher. Any blusher, kung meron kayo, okay lang yan. Kung ano yung favorite color nyo. Pag nag-blush kayo, much better na paangat, tapos tap. Huwag yung para hindi nyo naman masyado masaktan yung mukha nyo. Dapat gentle with tayo sa ating mga face. Dapat inaalagaan natin yan. Diba, guys? Okay. Then, let's go with the highlighter. Okay? You can use brush or you can use your finger. So, today, gagamitin ko yung finger ko lang. So, sa nose. Tapos dito. Yan. Para pag naanohan ng light, parang matangos ang ilong natin. Then, dito sa ating bone. Diba?
May highlighter. Then, magmamaskara na tayo. I will use this Sephora. This one is Outrageous Mascara. Ito yung bestseller ng Sephora. It gives ultra volume length at the same time magli-lift siya. Pero before that, kailangan natin curl lash. Tingnan nyo guys. Sobrang liit. And last, ang ating lipstick. So, I will use this Sephora lipstick. This is shade Instant Red number 4. Okay. This is a matte lipstick. And maganda siya. Retractable siya. Maraming beses na siya magagamit. I love red. Red talaga favorite ko. So, tuturuan kayo ng simpleng kulot-kulot. Ito magagamit nyo itong gusto nyo ng simpleng at madalian. So, yung dulo lang, ganyan lang siya. Kung may plancha kayo na gantong flat. Mabilisan lang yan. So, kung gusto nyo ng pang trabaho nyo, maganda rin siya. So, here is my simple makeup look for today. You can use it for your work or if you want to just go out. This one is very simple and easy way. Okay, guys? So, thank you for watching. Till next time. If you have any requests, just comment down below. And don't forget to like and subscribe. Thank you. Till next time.